بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وصحبه وتابعه على حزبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى wabarakatuh. Mga muslimat, mga muslimin, yang gaditano di pelimulimut na padaya aditano di kapapakaran Allah bitano di mbebenu antona kaswata tanuk wallah amaswah terkatan mabusu Allah. Dia ngapa papantagang kay dunia agu dia nga alungan na mauri na apya swata ada penrauta akhir balik na katawan niya nang nagipapantagan niya siyang kay dunia agu dia nga alungan na mauri. Langu-langu na siya'y ina din wallah ko dunia napakamubalaan yan. Da asyai ina din wallah aba masa single ba masa satiman. Ayat bitir wallah wa khalaqnakum azwaja. Inad na miskanu tu wallah na mama gugan apa. Ayaman na mama gugan apa na dudua. Ino to mga daya lango na syai na ina din wallah na dudua. Na dite kia diklira wallah sa wallah na skanya na daaban yang bala. Wadna saya ina din wallah aisha ada aban yang bala. Na dataru ba ayam maanan niya na piya kirimbang yang naginawan niyan ada aban yang bala. Kailangan man pamana pamikiran niyo buo. Datalang kiad na wallah sa diyang kaalangit agu diyang kaalupa. Ayat pitir wallah وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ. Bila yamitu Allah syuka gagawi aku syuka de dondo adu atanda. Na ilang man kan dua gagawi na aya boleh na dondo. Asy-syamsu wal qamaru bihusban. Ila din wallah syu'alungan na aya mana balay na syu'ulan. Amang anu dua خلق السماوات والأرض بالحق. Ina din wallah so langit na aya balena dia nga alupa. Nila mga lango dua. Apa ya so arwi so tugu mga lokstanu adin metu so arwi udah balayan. Na tiga alay ini mo na mele kana arwi na sa satiman ada balayan dan ka pa na mele ka dapan liyo so gitok yan. Dapan liyo so payong yan. Aya makna niya na lango na inad wala na bala. Pamikiran nga man, upama kaaya buha ina din wallah na langit tabu na dalupon. Ino mga di, kaparo ka. Pama kaaya buha miad na langit na dalupon. Antoni may swasa ng mga di. Yung manisya na siya samitin. Na umani maulog ni pilibang. Oto aya maana niya na dinikdir wallah adiya ginawa niya na isa-isa. Na ina nga man kaapya pa sulamisan na diya na pimbalan. Na ayak yang bali sa diyang kaya tibun. Na ini taufik wallah sa diyang ko tataw ami pamanami yang balong. Na ilang man kapimbalan ng atibul na aya bali na unto da. Ilang malo dia. Upama ka so manusia ka banamele kalamisan na da abo na amanan natibul na una. Bangun ka sa restaurant na ka na lamisan mo na da unto daw na kang mga labo. O manisa na di kekeriya tinaro ka ng benit. Aya ka benit siya nakaiga. So aya maanan yan. Na datara diyan kay akhya din wallah sa diyan kay dunia ay ni balon wallah na diyan kana yaumul ba'ts
Ayah maknanya na gawi i akapa guya garkatan wallahu ta'ala sa alungan amori. Dua, dunia na ayah pantagina alungan amori. Khalaqal mauta wal hayat. Ilang kaina din wallah sukawiyawiyak na ayaw po na inibalon wallah nakapapatay. Sa mga naon bala-bala, api ang pasuda to na ilang man kaina din wallah suda to na ayaw balay na bay. Api subakala, ayaw balay na tumuhi. Ay mata na. Langon na piyakama na bala wallahu ta'ala. Da asay aina din wallah ko dunia abada bala yan. So ayaw makna na nadatara din kaya kapatay. Aurian o kapatay o tao sa nga dunia na pagkadong sa alungan na mauri kadina ni pumatul sa yawmul ba'as gawya kapag yung garakawalog ta'ala Allah na igrakwan na adna pagkanagita at di na so kapatay na piyakamamsa di na kinaga ka na igrakwan ay daw garay so kapatay na piyakamamsa kada makanaw siya kito do makanaw siya ni so kapatay na kena aba pihak kamamsa kaaya pihak kamamsa na udika matay hindi pihak kamamsa udika matay ay dapat ano pa makadika matay na puniyo na kanakabangit ako dunia ay bukan lo makadika pagkadagda sa saraka kenapa pihak kamamsa so kapatay ka normal o ay kadika adin so yawmul ba'as di keadaan soal nga nakapangukum Allah subhanahu wa ta'ala sabah adong panamalalam atau adi magintaw sa diyan kay adunya Allah naman dia nga adunya ayat tapi kakan sina yaumul ba'th gawiya kapag yugirtan wadong ta'ala na so diyan kay adunya na ayaw maknanya na pamakapa kay baratang sa dataro manusia kay man to na diyan adunya na ayar ko na nga mga alama diyan nga mga science yang mga scientist na sa kung sa dunia na globe mati burun na perhati ako na sa dunia na mati burun okay na dia ko perhati abas sa dunia na petinger kadiya na ko na science sa kung sa dunia na petinger ka ino iman to daw na iman to nagagawin sa Saudi o di nagagawin sa Amerika kami atinger sa dunia kamatatambar kita iman to sa alungan na dia ko perhati abas sa dunia na petinger o pa maka petinger na kagada makadin at igira milinong sa miya kay kito na kagada maka nilinu ayah pernah bangam yang gede mak kating na siapa anak kami tinggal di dunia yang gede mak pamakap kating na lang taruh pada patang Allah kata kami tinggal pamakap piura kating ya piura yo pamakap piura su dunia na pekatingar na Antoni mia suatanu ame kami tinggal pero mana dunia nah dia yang kaya aragat nasib mana mia tambar sa langit nah dia langit nasib mana mia tambar sa bawah kati taman sa di mabitan na digaji melangui pamaka biurap ketika so dati sa ronganan ayah berarti anak kenang kutwa qadir wallah sa Quran diteru dan tanurun wa man hayatud dunya illa mata' so kun so kawiyaw ya ku dunia tu wallah na detaranan pamana mata kawiyaw ya sagada ka pipi aginawa dan langun mana suma sagad pihak ibadat Allah sa dunia na suma sagad na ilang alang na suma sagad ka pila kau berarti kan benar-benar ka sagad di tiburun kau to so aya maknanya na dia ka dunia na pila kau na langun na pila kau na ana dia kayan kada akailan ka pila kau badai sa dia na pila kau na datara dia ka dunia o aya maknanya na kapag narkatan wallah peruma sa alungan na mauri hadiah kaya dunia na ini betul sang kaya dunia ay isangarannya na dar al mahdud darpa al limitadu yang kaya dunia na langu limitadu kana ba dia alungan na mauri yaumul ba'th sangko takapag narkatan wallah sa alungan na mauri na dar al limitadu niyan unlimited dia ngati kita na dianto ni nilu duga unlimited kapamara dua gawin na expire o pamaga piura unlimited na tama siya balik na fix oh ha so dia kaya dunia na unlimited ayo maknanya na limited mahdud dar al mahdud apa suka kana lilimitian apa suka pakatulukan na lilimitian apa suka pipi aginawan kana lilimitian apa suka kumuro kana lilimitian apa suka singa kana lilimitian apa suka manangon taman apa suka ajana kana lilimitian apa suka magawatan na lilimitian aba na mele nga tama jaw yewi la kiliputrin gagrabi gumana ka di pamilya ada mga limiting yan Allahu Akbar na ayah penuh badian kaya ajan ini bagai kawalla ajan
matataguan wallahu ta'ala sa limiti. Ada limitin yan. Hasusakan na isap na kaya baratanang sa diyan kaya ang mga ginawa tanong na dataran na no cellphone. So cellphone na andi di kada ang kotwa search yan. Yung kota kurintin yan, natulim tutan nun, niyatay. Niyalubat. Talangon na niyalubat na di makaptugo. Na dataran na sa manusia. Adiyan kaya ini magkakatan ng Allah ajan. O uriyan wa ay makna na dataran pa nakaadan ko yaw mo na bakit? Akapagandar katan wallahu ta'ala na adna limiti adiyan kaya ajal tanong sa diyan kaya niya. Ano limitin yan? وَمَا نُؤَخِّرُهُ إِلَّا لِأَجَلٍ مَعْدُودٍ. Daman tugu Allah akap pendiriami akap paguami ko umuro tao inunta na tatagoy sa diyan ka. Ano diyan ka yan? Nadataran na ng manusia andi di kadiyan ka o umuro ka na dataran na ng cellphone. Yatay. Na madi di po sa cellphone na apian niya lubat kaya sa security nagkapakay sa nakiyatago man sa power. Na di nga manusia malubat ka never mind. Ya pasad. Aba na meling ha manusia bang kaya ibabara sa walay. Antunanan langon lubat. Mana kenapa dah tatanong pa man na di sa pa man na manusia ang mga materials. Allahu Akbar na di. Ayaw makna niyan na kena abadi kegagawa Allah adiyan kaya akiyaw yagan niya katanu sa diyan ka dunia na batano di kawiyag perma sa diyan kota mga pagutano kapata pagintawan ng manusia kalugan tano di pagam di punan tano mga ni tano wala makasisi na buta tano pia ayo tadi paganeron na pagintawan ng manusia na paganeron na pagintawan na kanang kotwa alamil arwah ayaw maanaw ito na dunia o mga niyawa. Si kudang ka pa na kaadin, ada ka pa na matago ko, matris ina, arham ina, na si ka matatago sa diyang ko ito dunia o mga niyawa. Alamil arwa, na diyang ko ito alamil arwa, dunia, na ayaw matatago na lang niyawa. Kasuman so niyawa, na ka na papapatay. Ka ayaw papatay na subadan, ka igira inaw ano niyawa subadan, na duty ka papatay o manusia. Kaskatan naman na actually, na diyan kaabadan tanong, na matang wallah ka ayaw buha pa kayo nga nakatatago ka nga nanyawa nga. Pagila na kayo, miya teso tao na taman sa upas na ikalak. Taman sa riniguan nun, naninipliwan mo ta upas. Bakon niyo siya katika mamatay ka no. Taman sa upas, nanikalak ka. Naya pa ba nga pala magandang kuha tagawan na siya nga nakakat, siya miya pala magaw. Uluwan niyo siya, no, di mo uluwan mo ka. Taman sa upas ka, nanikalak ka. Naya pa ba nga pwede ka na pa siya kawalay, katang sa upas, palitin niyo sa udang ang yaga mo. Naman nga managdag na upas mo, inikhalak ka. Inuigira ko na madakala, di na normal madakala igira ko na andi di kapatay o karuman yan. Abay, o di na karuman yan na dato, iba natin na darudupay na dato. Inaw nag-guni na inako na mati si karuman yan, napakapalunong susyon di tarnira na karumay sa sati man na paradur, ka sweet na sweet. Ay, mata. Nakagiya ko ay mana niya naman nakala ka na paradura si karuman na miya dedan. O man nakala ka na may linga di kiti karuman na malukab kit kawa. Kata ko na kung makasusuldi. Hindi na normal. Na may mga silbi ka pa nakaanakap man ay panagkilingan na suwarong niya. Mga day. At rin mapitero ka. Timo nakalangon ng ditar ni karuman nga. Mga wate. Pamaginiwan na nasya na kaya mayo. Tagin mo ba siya ini kalakalangon ng ditar niyan. Hindi na normal. Lang tanong siya pakasagad. Kapamara ko tayo di pakasagad. Na ikadua apagintawan niya kana madaka ko alamil arwah na yantakil ila dar al-arham al-batniya na sipman ketaguso niya sa diyong koto amanan yan na dalam amatris ina si ko amanat yan mga ina inuman sa mga ina na malay gagaw ko mga mata kaayak ka na igagaw o mga ina ko mga mata na sabab sa diyong koto kaya pakabaling ko sa diyong koto at yan yung inaaka. Sa katawa mama ami ako makulabi kay sumata kanon niyo kakanabi di tapik tanong. Tingin na ya Rasulullah niya kabala sa ako ki inago siya ma. Tugulabi anto ni kidya nga kinakago siya ma ka. Na tingin na sading sa pagkabayaan niran ko man na pupakitan na kangkiran. Na sading sa kabayaan niran ditan na pupakinitaran kiran. Na sading sa kabayaan niran na ipagyan kiran. Ito ya Rasulullah niya kabala sa ako kiran. Na tugulabi ada kakiran makabalas. Mawatan ubadinan. Tingnan ito ya Rasulullah. Na tuguna dia sumbala alokas na diniyang kabaya o mamatay suwata yan. Diniyang kabaya
mamatay suwata yan sumbal alok sa nabi na suwata tugu nabi na kabayayan amatay sumbal alok kasyan na pangatanan-tanan kami ako nakitanong kaya sabutan ito mga day adyong mo to man alok sa dinang kabayo mamatay suwata yan mata ang kalalong kalalagan suwata ka na din ka ng kabayo mamatay laburo ni gira amay ito suwata kari diga suwata na upama kada arwaro-waro na multi kabiya maakaipot pamasero niyan da arwaro-waro na pidikam na ipusaya nun asar bu ayamat na mispital na kaadiga matay ikuanya sa bulong na asar bu adiga matay na di idika kakabayo amaka dahil pa na ba suwina so pun suwina na amala niya na andi di katay pudwate na gubursiyo na abasan na gumiginaw suwina daw at takulay ubuka paro na diyan kaya agad naman nakaabas diyan kaya agad naman nakasakit nasa kanila agad naman na abiyag-yag ako na siya na diga matay awataakan dito kam bibida ina aguswa maaguswa tayan na swata nakabayan tungo nabi matay sumal alok siyan nanto ni karina egrama na miya sakit siya makagusina ka nating ospital na ame kami daman na tinabaling siya ma o di na sinakulay kadi mo pa kabagero pamulungan siya ranaw na piyamulungan man na ame kadi pa kabagero na kaya kita laman nakasuwi ma'am tiga imam inukanuanan na tingin na pakabsi dengan anak siya ma o di na sina oy pakunutan nga sudiama nami ako mamabuslimam nami ako masudiama at tinantonig sirat nami at tinapang niya kuwala siya ma uli na siina makabagar na bali pakabagar na amang niya ba na mata barat ya kan barat tingin di pagara siya kan makadugar na siina ako siya maka na bali nutugis pusang harian Allah mabuha siwa diyan ka imam na piyaka ka nakasakarabaw na piyaka ka nakasakamig na piyaka ka nakasamano ko na miya solo-solo ba gusto diya ma wait na kinilipan na kapanatom ya panay sa kiblata ya Allah pakabagarang ka siya maayan o ba di pakabagar mata agi ako mapitan na kitawagan siya ma'am imam no kanan salamat to amata na baraka sa panganing ka Cojoke po sa kana siya makulay na miyamat ha. Naman ito ang bida ina aguswama kung ipapantag niyang kuwata yan. Allahu Akbar. Na dito ikala agagawi ina ay akala agagawi ina na siyaulan ang takasubra siyaulan na aawidan ka ina aka. Inuman miyakala lay gagawso ina. Kaado man nagkato na kaina ay gira-gagawin langon na ina langon na ina igira-gagawin na dinang kabe magpapakagurok sa wata yan igira-agurok sa wata yan nagkano ka nagagawin na ibutinin ikapia turog ina yan na ibutinin na kamaginaw na apia di kanununawan na ilang ka kamasako po yan ng wata yan na apia kamasako po yan na dinanibiyo ko na apia di po makabal sa di po makatatanong na di makamiyo ay mata kauto di na nakikira siwina na manwa ka nang nainisingita mga ori panwalaw tala kakalabadi tapit kanwa mala na madaka ko tiyano ina na ayam man na ikatalawa paging naka na yantakil ila na sikap man na pagintaw sa diyang kaya adab at dunawiya darpa akaduduniyay diyang kaya adar pa nga akaduduniyay kasama na setan no ikatlo am yagi to sa diyan ka dunia ikatlo sama na ya lamun tanu siya miya kasagad daw lamun tanu miya kasagad na daa pagiwasan ng kadunia gua katatagwan na katano agigiraman na madakala keling atabia au punyan me le shop dia na miya kasalaho na kabigan wallahu taala sa rizkiya miya kakwa sa servisya pana multi hababu petulud na apa kandar na miya ngauduwes tamu sudia na na pengira kami tahu sih dari nama tanggal kami dunia di kenapa di tikter namanya dunia mending apa sih pada kata dia kalau mengabai ya kasapulu raguna biga penuh laut sana sari duca asapulu amel dengan lata masyarakat nanti namanya dunia dipilih nak langun Thailand itu na pengira kami namanya dunia ayam ya dunia na umabalik ka apa dekasan yang ka akatir wallah wa man a'rada an zikri فإن له معيشة ضنكا ونحصره يوم القيامة أعمى قال رب لم حصرتني أعمى وقد كنت بصيرا قدر والله سادي ستوت والله أتالي قدنيان so tadeng tadeng mirakan tu wallahu ta'ala
Yang ngoto an zikri ya tadi tadi merakan. Nah, fi makna nani yakini jalalain, tafsir jalalain. Nah, ini makna ini yang sana telu. Telu dan tanu ya. Telu ini makna yang sana na. Kata di kodi kota di tadi Allah Taala. Pagenairon. Nah, dia kota az-zikru litahlil wa tahmid wa tahdid wa takbir. Nah, sudin kadi katiru aku subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Nah, pada na tadi tadi Allah. Dia mutakafugu shino mga tabliga atina balu intanu so 20 agu pata kaura sa sibak wallah nakabana ni gagaga piro to bagaimana kena pengira na pamrakyat ini magagang ka 20 agu pata kaura pamana sarwano ubade na pagana bakadaka na gagaga man so 20 agu pata kaura sa muli tadi tadi wallah ibaratnya naganga na dili ka ganakan nagiro ka bismillah. Oh, natama sa di ka makapasado ka man na miyabali no tatadin-tadin ko Allah. Na makapasado ka man alhamdulillah. At isama no to na yung kapgana ka na miyabali at tatadin-tadin ko Allah. Na 32 ako, napakatulog ka man, nagiro ka bismillah, nasisagot-sagot ka. Na ewan no ba kaya tulog na ka na miyakagiro ka, la ilaha illallah. Natama sa di ka makano na miyabali no tatadin-tadin ko Allah ta'ala. Na makano ka man alhamdulillah. Miyabali mo na tatadin-tadin ko Allah. Na pundaga ka man, na upama kayo na kanalinis. Kami agad na kasatra, na bismillah, yung siya na bismillah, na tama sa liga makumakutin na nga, na mibalip na tadin-tadin ko Allah. Na miya kumakamangudaga nga nakadinis. Uway, na napumasara ka. Na pwede ang iyong utakapungir na nga, na pwede ang tadin-tadin ko Allah. O, talong-pulo kayo, talong-pulo kayo, miya tero ka, bismillah, Allahu Akbar. Ano ba kang ginawang isa kayo na bismillah? Allahu Akbar, la ilaha illallah. Kamani makayara ka na, kaya laano siya kini. Kenapa dah taruh tu pakai yang magir dah kena bismillah. Na umanga meron na di ba dito to simba ko Allah Taala tadim ko Allah. Na dia nani paganai aya makna niyan na init maknai jalalai sa diyan ko to aya makna niyan na sataw atali kudan yan so tadim barakan tu Allah. Fa inna lahum ma'ishatan daka na pakapagitaw na misyon tu wala sa kapagitaw amanan niya na miyakaragirgin. Kapag ada panas. Allah, dia so aya makna niya na anak pagali ng karakano niya makapiapi katiru kini abulay. Aya katiru ya abulay na natingin na niya makapiapi katiru. Aya imbala syaraka wallah na usiapan ka na fahuwa syarifun indallah wal malaikatu syarif. Aya makna niya na pisila-silaan ka wallah sa aluan amari na tamang kumang malaikat wallah ta'ala na pisila-silaan kairan. Na ikadua imbala syaraka wallah na diyong ko tuwa iprilar ka wallah sudusang ka o pakada ka lang ka di sini ka tirwa niya makabababay ni kabiri simple na iprilar ka wallah ta'ala sudusang ka sa ape kala udusang ka na detar bura-bura sa kaludin na ikatalo yazidu ala ta'a na pakitamaan na ka wallah ta'ala so ta'ama simbak wallah ta'ala anto na ikapat na takunu hayatuka wa mamatuka khaira napakapagintang ka wallah sa kapagintaw wa babarakatan na amay pa nakapatay ka na ayaw pa nakapatay ka na ayaw man na namya kapatay ka babarakatan wallah ta'ala odho na dinan ando na nga pito mga katero sa ditarong kalipatan paganeron na ayakula bismillah inda kullu shay'in ala dhalika idha ibtida na igiraan na pangganang baka nakasay na ayaw pagampagan niya pero ka na bismillah miya kapiapinan diti lima imbala syarka wallah ang tayo naliyakan langon na pangganang baka naka nanggiro ka bismillah atho namiya bala simba pamakabungulo ka pa na di nga pa nagtero so bismillahirrahmanirrahim na piyakay niya abulay apado ko mga ulama api abu tero nga na bismillah panagi po na ko sa ngaran wala umuko na nga ang ta bismillahirrahmanirrahim ay man to na bala kalingan na bismillahirrahmanirrahim na di nang panapagat pa katasan natin pakamukot katigira sambil na madakalat suamiya kam sa matas ala boro ni gira tarawih ay maknanya na katamat ani ni kagiro mama walad dolin amin alif lam mim na madakalat ni kiswa atep man alif lam mim ya kan dabay nakatenga oh to tabi ta makasang ibu tadianan ay makna niya na di ka tero ko bismillah ikadua asala apa mana tero no kay mintin na di timbala syarka wallah ay yaqula alhamdulillah ala ba'da zalika ala shay min al-farad igira anna miya pasadaka asay atingan na bakaka na teruang kaso alhamdulillah pero miya kakanga na di nga kataw sa umbati ang dua as-sunnah nabi umbati ang kuriano kakan na abiya dua teruang na alhamdulillah alhamdulillah di nga kataw ka alhamdulillahilladzi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin na udi ka kataw na abiya ayaw teruang na alhamdulillah ya kapiya do agi man to na madang na tabi ta mga pasado ko man adela ban ang teruang alhamdulillah
Buda tadi na tabiya na mada kalab kaya liya ka na makabana na din naftirunian alhamdulillah kadip ni mami mikiran naftirunian basta tugu nabi aman nagi Yusuf pagariniu ama kamaan adi gumiraw sa maknanya na bismillah falam tujibuhu na ubani sumbaga tugu nabi baka nugiraw yarhamukallah pati dagirawa na dagiraw alhamdulillah na baka nugiraw yarhamukallah di mata malalamat ko Allah Namit mga naga alhamdulillah nagiro ka yarhamukillah upama kabai upama kamana yarhamukallah namya ka ka sabadas ay man to namya ka dalag kedo kita makabe na salak na dili ay matang wala ka namya naga namya ka be kasala ko namya terwet stala bista baby pero no ta mu'min ada tarutu ay apa namya terwet na siya sala bista Allahu akbar Kotor na terus na kasudis alhamdulillah igram ya kapasa de kakuman na banda di kaya dengan ako pangan na tiga final oh ya mabu mi sawa kana de no barakat yang ka talop na kala pada mi lang na daga pan retreat pangiraw sa pada kana baka paguman ha mi bitin ako ron ay no man na baka paguman ha do rumah satisfied na baka paguman sa tama sa mi lang na sa ako din atugo pada kana baka paguman tinawa tinakatata diyo na ulungan yang oman tama sa kinu mga matangan ay way pauta ka dah khabar katanya kepada syaitan yang mengatakan Allah na antuni khatala ikhatala na ayaqul insya Allah in kana ala zalika gada na igira ana semua na kaamaga mapita na daga pengirawa insya Allah qatwa wala taqulunna li syai ubani ditarwatu wa dautan adiya gasai ya gasai na pengalaman kanaknya okay tu wala na edirwani na inshallah kakiya sagada na kumasaw nabi sumiyong sa mga Quraysh ko nabi ya Rasulullah dia mi perhatian inshallah atuan na kana dia mi perhatian ubakan nabi sa tama sa dia mi mele dia kana ulan nakakaptana kana upakan nakasalo anamya kana marakalo nabi na pagupakan na ulan di marag nakagupang ako pago di ba pagupakan na ulan upak dia mo tani uwe mangudan ako na upakan nga lima pangkabanga pa na kapag ako bisa namya way patmabu pelaka adalah mo na pano bago pa kada na ulan namya katulog pa man namya giro sunabiya way mapita na ilanyo na giro sunabiya insyaallah ay man insyaallah na inshallah ay man maana insyaallah na inshallah kanaba ay man insyaallah na matang wallahu taala amada kan mabu puno guminero sa tablingan na baka balistan insyaallah iya ko makipusya pa baka narahan ako kenapa ayaman na insyaallah na matang wala ataon ta naman sa mga kasya dia nga sapang maranaw niya gira-grabi dia nga babi kagi apya di mo kagira nga talla na ayaman to na ibat ko wala namya kasya pa kadung wala tapi ay buat na kana billah namya kasya pa wala matang wala ay buat na kana wala matang wala namya kasya pa wala dia nga mangarap na sala na gira talla namya pa shadu odi na billah namya pa odi na wala hadi nga maranaw ginawi pa kasubatan tala bila wala ada kamako pangko miya gira-gira biya mo ta safai jadi di ayat makna mo tala bila wala na matang wala ayat makna insyaallah na inshallah ibaratnya nari ani kambali nga samida na ani kambali nga saranaw mapita insyaallah inshallah kami akakwa ko lisapli apa manate kita minibuking rakan oh to namya ka daka matres pasing miya ko udah sa wallah Otwa, datara ko na utamya kay siya na adna sa katawa mga apilala ka natutunan niya nga sapiyan. Ay na nung katutundan na niya mga talo kataw. Tinagari nga pagwita nga sapi ka, tinabubusya, di mo kami diro. Hindi ka utakad ka, di mo kami diro. Tugod talo katawa na kagiyagirawa, inshallah, di na to na inshallah. Paman na inshallah, di mo kami diro. Tiga nga talo katawa, awan tanong siya kaya kami, ulugusugda mo niyan. Makapitinawa siya. Oh, kagi nang khana inawaan nila. Dia bago nga mamana tutunan niya nga sapi na derwar-waro. Dari yang penaki mau kung dilibiran yan na miya bala ko mga tulisan. Tug mga tulisan antone khabaya ka dia sapi kau dia niya wala. Na tingna sara kaya dia kun bununa ko ni na dia ka sapi akan. Na danian ni taro sapa dia. Danian mau sapa dia. Nah kagi ako ay mana niya na betong na tutunan niya nga sapi yan tutunan ng mga tulisan sa sapi na kanya na do mending na hindi ko dinabaruan niya kanya do sa sapi yan niya ba na kumano talo kataw tinagaray tinanong kanuan na tinanda sa sapi ka tina insyaallah na niya tulis siya o tayo kaya pag insyaallah na kagi ako matulis siya
tiga nga talaga mana sasabar nga kay Sheikh ya aya ka daw nang utak ya ginaw na inshallah na makaputo kaya man nakapag-usara sa nga na inshallah na igira amaga mapita kana ba kapag-usara nga na igira paman namya pasad ibarat na tabi namya kakanga dengan namya kapasad ako man namya kakanga inshallah niya kakanga ayab tiro na kana alhamdulillah tadi madakal panigira ko ni pupuing nga pa din ha ayab buwag ka nagtagya kayo na inshallah panalamat ka sa Allah kaubisubag ka sa ka adiyang kota padaka ayaw man na lang na pangalaba kanina inshallah ubig sa Allah ta'ala masyaallah ayaw man na pagpakaudas ka ko Allah subhanahu wa ta'ala iman to na inobserba ka na tabi na datar penuda agay di man to pamangani ko Allah dahil iman to agay di pamangani ko Allah iman to na ada man tabi kenapa sekatan mga pasisiminado mga pamultaka ada pa nagkasalah ka amamang ni Kuwan daw tala na di mo ginawa niyan madinang pagkapanin sumalalok siyan na miyada so ka pamagarapa abya so nabi natigin na ista'adantu li rabbi an astaghfara ummi falam ya'zunni piya mga niya kan tugo nabi ko Allah akipa mga ninakan na ko Allah sarila ko inakan na ko idini wallah o bakang pamanganin suwina kan sarila isa niya kaula di na siya na miyabot yang hadis ang uta kitab at tafsirul Quran benda sekarang beberapa di mama kapne haji pembagi sisa masjid kiblatain na kitab dalawang niya batia tiga na karon ng utara tiga na Arabi tiga na nam Arabi tiga na karon ni dalawang niya batia nga hadithun nabi miya mga niya ko tiga ko Allah say pengen niya kan suwinakan sa ayam mana niya nakarileron wallah na dapat permisi wallahu taala sa aman na kipamang niya kanon na syakatana na piyakayo agamatan wa agama Islam apia pentabia ayah betani naka na ayah betani maka dan dia matay sila sa utama sa na makalido sila ko agama kada sampai nga nada para tiag wallahu taala nagpakay pamamanganing kasiran sa kama apikiran wallah adalah man kaya paguntungan ng umat Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar na suami na so kaya marumitan niya ko Nabi kasuman su Nabi na isa sa kanyan ayah makna niya na unaan niya na wata amia kasagay sa kawa wata inu pito ragu na kita ubantan na inay na miyatay suwatullah pito ragu na ida na miyatay pasuami na inayan kaya ko na miyakay siya ko na ida do Nabi na 5 ragu na ida diyan at 5 ragu na ida diyan nagira ko na ko na pagisin yan suwina yan tingin na tingin ko amina kulay tingin na ino kanan na tina ino alam mo na pada ka na mga wata na pagkaila ka na amayra na pagpagawi doon pagkaila ka tingin sa mga wata mga pada ka na pagkaila ka na mga amayra na din mga ngarot nasakan tingin ina nadakan din na mailay so ama akan nataba ni manto nadakan mailay ibuntan wa maakan na yun na pagkasyo amina nandini kisya doon nabi na makatali ko siya amina na pagpamakasagad na din yung pagkailay ko nabi kapasagad yan kapagpagaan yan ko nabi ubamiyatay so ama ina Abdullah namya kay sa ko na na dingita-gita sa nabi na inani kang gita-gita ang sa mga padi na mga wata na uko na away o mga wata na kagila ko awa no mga wata ay nawani ng sulabi sama no na ay do nabi na magad na mapitura gud na idadiin namya kagila sulabi ino ako ni wari pagaway namya kagila ko sa mga wata tingna Ahmad bangka di paganawa sa mga amatan wa pumakaw makatan sila sa disyerto na banga sila ni paganawa na miya kagina kong sulabi miya katindiga daw naewa ko niyo mabuka pagalaw na kasuama ka nadakan na maylay pagalaw na kasuama ka na bandesa na makanot na di na nikagili ka na pamaakan na ako na siya mga wata mga prina kong sulabi na tumitinig sila sa mga disyerto na punangan nila na disyerto na umani makaw maamama na dato na kuha niya suwate na arakan niya na barong niya na ibalingyan na makumpapanisa dato na arakan niya suwate na arakan niya na ibalingyan na barong niyan na kagiyakot tama-tama na ayaw malalamban na sulabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam at tumitinig sa kanyan apa pagila dia na disyerto at tina doang maakanan no kakiran na dayo not agira pagwa mamaadi pan sumasagot ay doang maakanan to nang ada kakiran na tinanayo na yung uskadin na piyamya gabi kau baka tigil na makauma nataman sa diri mo nataman sa sidap pa din suwanungan na iniutulo na biya pagmuro ko din na maakan ino kakiran na unong tadakan sa din maylay naman nakiyag na mo na bisa nga nakawawatay no Allahu Akbar nakuna kay maylay hamsa abapen tina daw wata ka pagi wata na kanino kaya panguraw na tina bapa lango ng mga pedang na mga wata na biyama ko mas mga mera na ni pamalingan sa mga watairan na suwama ka na dakan ni maylay ada suwama ka na din makauma na miya kapit bidang suwam sa makatataling ko ng panguraw kami apikirin sa pagarin na Abdullah amya wapat ay buwan niya tiro na tina pagi wata na ka na malinta kay balingakan sa kinaka na kinuha niya sunabi na hindi balingan ko amin na natugoy min na inuang ka na wata ka ng panguraw
Nanti kini pergi sesi kadang kudu mga pedian na mga watan na biya kau masuk mga amayat. Na ini ang ayaw ko muda makamana suami na kudu matatang suami yan. Na ini ang pala lagu suami na pagpagala ka din. Adawin na akan unuti akong aki ama ka na kagabyan na kanamay na kasi ama akan. Na kung nakimaga ka suami na ay nawatakan na unutan na kasaunin na lumalakaw taon na kaanak kamay lang siya maka. Nakagi ako mapita apo panili mo sunabi na inaw na sumising apog nga kasi na sinayan. Apa nga na kanya tina inaakan? Anto na dinig kagdama ka na amay kamay layakan suama ka na ada ka din na mailay. Anto na makanig kagdama mo ama ka na may kamay layakan niyan. Ada ka niyan na mailay sa tabas sa kining bawatan na. Ako na kayo makakudak suami na ada niyan. Matigil tinawata ka lumalakaw tanin. Lumalakaw tanin ka anak ka mailay siya maaka. Anak ka mailay siya maaka. Lumiyala ko siran. Nakagi ako makamasiran na sinin inunutan yung inasang utako ba Abdullah na itutuloy sa kuba. Di nantiyan siya makakantiyan ni karitanakan. Talunin kawata ka nakakadabakas ka ni pamagakali. Umana ka na kanig siya na hindi ka nakaditero napagunutan na ka siya. Nakatya siya maaka. Ada ka pa nabawata na kapito. Ulang ka sa tiyanakan. Namiyatay siya maaka. Namiyakaw to siya na biya pungurungatinin na balingtadan. Asal buwa may lakan siya kubawa maka namiyakapi aginawan. Daman na kera sa'yo Nabi sallallahu alaihi wasallam mengurip ni Allah na kagya ko karoto pa idadu Nabi na pinto ragu na idadan kami atek man suami na una po pakaburo kada kiningilan niya nakakanian dawa ba niya dawa niya pagari kenapa na tarup kami na tasanok sa amanan na siya kumaliki kakak na siya kumaliki babayakan na dito na din na kawanan niyan kiningilan niyan na ayaw buwam yatiru bapay na amin na dato Abdul Muttalib tinawataakan apuakan na dikatingin na pagkalat kakuan na kay sa kaawatakan na isubisubarakan sa pangkiama ka sa kapipiyak nun Allah na ayaw ko na siya Nabi na may ito pa na kayo din na peturagon na pupagalibataan niya ng ka na mga walay sa maka katihan niya makasungano sa maka na diyan ko ta mga walay rong guni uhay na di na di pagalibatan na pangirawan ta tingin niya na kambing niya na pakatagi pura ko niya nun ate na kambing niya na pakapamagunong ako niya nun api ayaw ko bagali urakan na sugesto ako na kumabasalungan na pakapiya ginawa ko na miya kay tito sunabi kapitura gundi di na di mamagunong sa kabi uhay kadama yan ada pagarin yan ada babay niyan Allahu Akbar na diuti isas kanya na miya kasagay sa aman na kawawata ilo ino man na miya aliw na biya sawata ilo na diya buwa kakapating kakaulo niyan ipo na kaulo niya na umanay sa timan na bukat tugon Nabi na ikaw to Allah Ta'ala sa ipagitong Allah Ta'ala sa timan na bapeng balas sa kawawa basta magali ka sa watelo inuso Nabi basta na may na watelo na pangingipon niya na bugyan tiga alay ay wat ati na widahala di ka nukipang nga watelo kada bugyan ka upayolo tapi ada bugyan pergi pangulo niyan ay ako nung mamasa na kaya lilipan na ka sa kilimagato so di nagasangi mo daw rak uli kuha na kasagita ka kuha na kasabang alaka na pagpakapya ginawa niyan Badyang mo tatabi ta pergi pun nakaulo niya na di ka di mangilili sa tao kan baka nakabenang yan no mereka kapulang na kan nanto na ikikwang kaabala syekh wala amin kadataran na dia malwa kanu niya piyaka sagada na oriyan niya mga orifan wallahu ta'ala na anto na ikafat asara pa hadakan na kaading kaditaru ng balas sang kalwala na imagar ka wallahu ta'ala maabalas na ayako na ikafat na sudin ka di kadirwaga idha istiqbaluhu makruha igara adin na minidangar ka adin ka kebabayaan na ayako na putero na ka na la hawla wala quwata illa billahi al-alil azim ibarat yan na naminin na tarakapangan na di ka na putero la hawla wala quwata illa billahi al-alil azim o di na anada nga kasawat natin wala hawla wala quwata illa billahi al-alil azim o ba di nga tapakakang na di nga pinipamawingan ang tunay niya totong kaya sarukan tunap na nga mibali abdi hukuga niya kalumig na kaya talawang ang mukha lapad di nga papamawing di ka pa kasabab so Nabi nabastaan na din ang kababay na panganangan naluman na nga siya pa kinay ko mga karuman niyan naluman na nga napagkalaban niyan sa panganangan napatali ko siya Nabi din napteron niyan kana ba di ang hasabag yung maranawa tunang yung madang ka ang yung mabuwa madang lapad ang sa madang tabi taam ya palapalte ka matang wala ka di nga na madang na isisibay usay isisibay Sala ko man na namadang kaya ko anon. Nakuha ko nung kami ang makalalay sa po. Naberati na kakabanya niya ilay. Banya sa sulaki. At ha? Usta kayo kaptirong sa aman na ba? Tingin na niya makalana o ba niya likaan? Ba niya na inopisan? Nami kada pa opisan. Naberati na ka. Usta kaptirong mga nisaway. Hindi ka nakatawag ko daw talaga. Ba tadi mangbal sa madang?
Oh, na yamin dah kana may kay balik kana mga anak so tamat ha. Na pengira ko anto na ini ama kay tito ka susula suna. Nadataro da ka maswat ko wallah. Kati uba ka digas wat nang bala ka magsama da. Piya nagugaw na sabay nang gigising ano pa kabulo. Oh, pa man anta bisin yang bal ko madam makalili ko daw taala. Allah ayab tero na kana la hawla wala quwwata illa billah. Ubadi mo ta nasuna na kay duwa nga madam. Oh, tuan ayam maknanya na di na niftiru ka igraan na dengan kebeban. Ikhalima na idza asabaka min al-musibat faqul inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na igraan miya sugat takatiuba, miya sugat takaamaragan. O di na ayam maknanya na kaya nabatan sa tamo ko ka, kaya nabatan sa pamilyang ka, ada tiwa amini taralu amini uma. Na ayam pakada ka na tiruan ka na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenapa ayah buah pembeti ansina igira anam yatai igira amya kanda mara akalaka o dina anam jadah tamuka na pakada kalang ka ading kadiga tiru aku inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, kenapa ya buah tiruan tanuruna antunang narurulan sang anang bulan patay tadi mawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, apa mana tarurub ko sano kadi na miya makabu babay ni kapya suwata nakatawan yan nanto ni kanam kalima ayah ikanam na syudikat terwaku astagfirullah igira adna miat teru ang kaya adila aka adimapia ibaratnya na normalo tabir kanuna kesagadan igira kon ino sisa Islam na di isa pimbicaran yan ibaratnya na ini syirka da ini udi nagare ini tinantonon atang uta pada kakagi na udi nga kataw sa ngaran yan na di nga na please kay maso pada mari di mga please kere ba na sulong no so ya katay da so ya katay nang bala sa ngono nami kasala ko na kay kere ba ngaw ata so pada kakagian ta pada kana kagi so basta ko na ata ko di ko kedu sa ko beduwala ko badi mo ta ata ko so tujuan daw tali mata ko budaliana amakan di datang ilana so na dataro miguna so na dataro tamtaka bakad ni miadu sa ko daw sala di ka di please kere ba adin ko ta afdaka. Oh, igra na mabuhay meleng ka abama igra yang adila kana nya atiru sa kapamagan tango tapi titeru wagi mo ta isa aman to na isa beto tanong hagi tamada kana aya ni nya ke katira na dia ka adilayan dia ka adilayan tabir kanu mga bay ka iman to na dia ka asakano katya lalew na kan sakano pagkaalo sa ingiten wa Mindanao sarana was kanu mga bay iman to tiga kana dia Manila dia alusun na kyo pa kaya tirong tanwas kata na mga dato na dito ni mato pagato sa mga bay kasila ni mato na ay nakada kala nakatimutim na langon agama na langon talintanim kondog sala oto ay dia kas kanu igira ko ni mamuntuk-buntuk sa dia nga sing ten oranaw kabay na ko munya dagay da pumakin dagay bay sa wasyat pero na ine adi mo na niya kamaro ali mangusyat mamagin na gatang tingas kabu kaya buah kinagitasan na kung nakabu na mga dato na sakata ng mga bay nakapatay buho ay matang buwan ni nadagay daw ba pumangusya sa daw pumakinig sa ulama bay man tuwa tabi sa nga mga pagariakan nagpapakatiyabang amin yun ay nakabuwan ni nada mamakinig ito sabu asala ko man nagkinagitasan kabatan kubatrip kadang nakabla mga dato na sakata ng mga bay nakapatay buho sakano mga bay na ibet ka kana abara kano kapatay kadang nakakuha dagi abara kano kapatay buho kadang nakakuha tama ko mas mga karumani mamaya makasukat na putulis niyo na ibagay nga nanubi o ba nga di mga never mind matakwa ka hindi ka makapamimikiran dali na barkano kade kakakwa mo pagila na kasi karo mga ilo di makandang nga pekarate na alungan nakaparar kabuha karo man yan Allah na ayaw mo na balas sang kanu wallahu ta'ala na ayaw mana dia na ana matiru adila kan nya kapamaganta kasama ito ka dia nga kapamaganta na igila ko na kigula sa adila ta tabi yung utapi ako siyang utaw sa kagiya sa suratul hujurat na firman ito Allahu akbar ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lakum akhi maita baniyo tu walaw tala khabaya akakanan yung kusama padiwan niya matay na suka pamaganta akapakai tuwe sa padiyan so pada kana igila ko na bentuk na so pada kana ayaw mapya na di mo pakinagin ibaratnya na mudug na paman na muntuk na pamasaya lima ani sao o di na saya darudupaan o di na saya sakano na di kanu pakinag na di niya kapya bentuk nga ako pada kado Syekh mana ay do miya kalale tindag do miya kalale panaguntaman ay do miya kalale parati ay do miya abara hinama na di utod sali sa kada kala bentuk na di na kadang nakmala sa Allah
Badi mo tatabi tabi nga madede nga aso pada nang ikon ay totoro ko ikon ikon. Kami katom yali ko na. Yan ang kapakit tabi. Ha? Dia nan mga ore puno lautan. Dia nan di nan itigit tanwa pagkasa sapwa miatay ama kay tuwa sa padiyen. Dia nga tigit tanwa expression tanwa balbala si sayang tanwa na ado. Dia nga nanay saka ore na launa na balbal. Kagida gagawin na langun ni malalantap. Yung kuro pa na berate ba di palalantap pa. Kapamakan na tao pakalantap na matang wala ka di ni babalo mayaman. Pamanay saka ore na gagawin na langun niya tap. Biso ba sa kanya napapagay na tiga ka na kay alimani sa diya kunin pagulong sa tigita. Undo ya ko ngati matataman ako sa lumelo. Kaya ba naman lang ang alam makay ito siya pa din. To, na anto na ikapito. Kapag inuda na ka nakadi pa kapusan na ka sa tapik tanong. Kataw na ka sa tapik ka, no. Aya ikapito na sudin ka di kadero ako la ilaha illallah. La ilaha illallah. O puno ka paruna layang matano ko mga ngaritano. Adi kadero ako la ilaha illallah. Kaupo na may nakasadihan kaya po sa tanong na kanapuno ba kailang niya kadalakin nila katanong aming kapatay tanong. Allah sa kana anam niya ka na imam aya ka imam yan amiya ka sobra so 60 ragu na ka imam yan. Nakagi ako pa kaunutan agi di kada punya masjid kay gira wana launa na sinja masjid kadi tahajud na aya pa pasbin yan ang utas sangi buka kadaklian. Na abu mabasana la ilaha illallah la ilaha illallah nakagi ako pa ta kasabutun ang utas kasabutun at tinayman tarang ka la ilaha illallah. Na pa nagkarangin tayo mamaya makatanong tingnan to na rin ang kapanginong adiga pa ako rupa. Apa nak kinungara na ribat ka bakal kiro la ilaha illallah la ilaha illallah ay man ari atiro na la ilaha illallah ko to mi abali ka tada kanya mapa sa sabut na so pa ko luto tumo badang la ton dia balik ka pa kasabut ni na ngawi wi salaman ni bagaro Allah taala ya qabiya fi adina nu dikatano na kuba kayman mabuhay gira ada tanu pamana turuga na ukhabaya tanu amado sumanga walay tanu aya makna niyan na baraka aya fitiru nabi la taj'alu buyutikum qubura ubali utugu nabi bali ya sumanga walay yung mga kubur basta kaya walay adi ugabate sa Quran na kuburan na walay isatugu pamana di mo tamyang balsang utakitam isatigi na walay abo barakatan na walay apagkabatiyaon sa Quran. Walay apagkabatiyaon sa Quran. O kabaya ka, di ka masuga ta krisis, di ka masuga ta maragan, na batiang katugo nabi sa suratul waqi' igra ada ka panturuga, kadi ka masuga ta krisis. Na o kabaya ka akasindawan na kalindawan, so kubura ka, na igra ada ka panturuga, na daan na kaabatiya sa suratul mulk tabarak, tama sa kapusan yan. Koton na o kabaya ka amatay ka asahid daw sa gagawin na igira gagawin ada ka panturuga na batiang ka sa surah Yasin ka upang makamatay ka di ka makanaw panganitag wala makanaw ka na miyatay ka sahid. Oy panganitag wala batiang na makanaw ka na babalo di ka patay. Igira ako na dumnog kitong sa amra na miyatigas ka di magapalay apat matay. Na ilangaw mo ka di mamrah. Okay na tabir ka ng mga bay na simada ka lang mga bay. Miyatigas sa pagpagapalay na yung kapatay. Kira niya katido siya na nagkaromen na malipon nila ako mapangaro makakalaba ka niya masasuha pagkali niya pangaro masadi niya suha ka na tuwanakan unwa akong kabatin nabang mo to para tiya kamatang wala ka di mamraka dapat akong lubad na matinig malakalimot bayan to na ako tapitiro ka kabiya ka matay dengan nanan matiro matang wala paman abang nga panapagamin abang nga miya tiro dianan pito ayaw makna niya nagtiro niya sumaiwaya ang pito tiro na niya makalalay balas nandunan tanong amay kamada kasadiang kaya dunia di ko sitritan tanong amay kamada kasadiang kaya adunia na aya ikapatatugan na naka na yantakilo ila hayatil barzakhiyah na ayaw man nakapagintawa na kanang kana di dalam makapagintawa barzakhiyah sisa kubur Allah ladinan so malutalo sa namatay adi nga nakuba okay na syuuri pun wallahu ta'ala apakah syurgan wallahu ta'ala ikalimu Allah sa diyang kana na hayatul barzakhiyah na isa kaya describe no nabi kay alwen yanon akatiya kapnewan ka ko amana ni nabangkit akapaka surga ka nakaqadrin bayna ad-duhri wal 'asr na ayaka kigda mangkol tugo nabi na pagalitan waktu ad-duhur ag waktu asar. Makasih nga sa doon na di mati na pagbangan sa asa na dito kakigdaman ka akatinga sa niya mo takubur ka
pamana dikete na ayay sami alu sa Quran na ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbatu illa ashiyatan aw duhaha. Aya butuh wala kakagda mo mga tao sang kota kaburiran na datarong sa salungan antaka sa potol sa alungan. Isa kakagda mo mga tao ay kilim wala kakagda sang kota kaburiran na datar ko na diyong kotua pito katawa mama ay kawan wa aswa nialawi ang miya katurong sila sa diyong kota kagub diyong kota kirib sa ayakyat diya katuturong wakiran na miya katanong ito sa gusyaw lagu na ayaman na tuturong kiran. Nakagyan ko makanaw sila na qala qa'ilu minhum kam labistum na miya magisiso sa bagi kiran nari ikiyat-iyat niya katuturong wala katanong na tina miya kasanungan miya katapot miya kasapotol sa anungan na sakin mo bisa miya kasubrat tanong ito sa lagu na dia na bu ay maana niyan na ay kagigna mo mga tao sa surga wala na dataranan pagalatan o duhura ko pagalatan asar. Allahu akbar na malungan man gida-gida na to ni kagigna man kaon to ni kagigna man alo diyan kaya mga amangala di pinakamangala amalaka kid nang irang kubanga kapangurdiyan kairan sa ngota hayatul barzakhiya liron show kapiyang kay kakharuma liron show kapiyang kay kambabawata liron show kapiyang kay kasisiringan liron show kapiyang kay ayamanan niya nakapagariare liron show kapiyang kay pamana kapalokolokos liron show kapiyang kay parangay liron show kalang kay gagaw na di imangala amalaka apangurdang kairan sa ngota kubanga ato ni paganeron as-salawatul khams na so lima asambayan ka nagkadi ng kailan sa kawanan sa diyang kota kubanga as-salawatul khams ala al-yamin so lima asambayan ka nagkadi ng kanyan sa kawanan wa sawm ramadan ala shimal na so di kapu sa ramadan nagkadi ng kailan sa diwang wal quran ala ras na so quran nagkadi ng kanyan sa ulo wal yamsi fil masajid na so kapusunga sa masjid apusunga uli nakasunga ko sambayan ka na si kaniyang kena sa diyang natampar sa aing kata lang kapaman nakapsunyo si sa diyang mga multakan niya makautotan na diyanan nagkapakaya si kanuniya nakadnan sa aing nadigan niya habas sobra ka sa masusuwa sa aircon sobra ka sa masusuwa sa airpan sa utako ba nga tanda ba na di nakakaturo-turo ba ayaw mo ipumuro ka ninulugay ko sorga na so mga datos katano mga dato nagira di ka turugun di ka turug sa ngutay nakakakumalin ka di ka turugun natapay nga si karo mga amapi kapaninisik napakapaninisik ka nga ayaw mo kakaptan niya mabuka na dua-dua pa nakamari kakapatian no adi na nuli pakapato-pato na isalomosyo mura ka na udikan turo-turo ada to mapapalo apa yang pernah ide ida mata adi turo-turo ga inumas ka mga bina malabur ka mga makasurga pagkatikan na kayo sa mga dato Allahu akbar di na niya mapumulola madaka sa diyang kanan na hayat al-barzakhiya madaka sa nga nakuba na ada ka man nag-transfer na ayap man natuwalin niyawang ka na sirat na sa diyang kontra sirat Allahu akbar na di na ni mapasang nga na sirat may kamatago ka sa diyang nga na sirat nakatawa niyo nga na sirat aya iptekadado na sanggiburago na aya ikmamantaro na sanggiburago na aya itunda gayro na sang giburagun na bani telung giburagun lang na iplalakaw ko asako sa ori panwalaw tala ikalimu na kalbar kal khatib na datar kuno kila takapa kasagad kaw na adeng ko na pumakaw masangot tamang ori panwala sa sirat datar mga plin at isa saya pangairan na gumiraw sila na si karakamida kailewan miska ko surga ka na ilanta ka miska ko surga ka na si kadakan pagda nanto na ko nuto na dito so mga kukurban na kauman Idul Adha umang ka makakurban na umbali ada taro papanag na sabi sa kada kalamiya kurban na pagatagang kang kairan ko silat na siya paatang kairan na ipalawag kairan ko surga dito man ibala sa nga kurban na kanaba siya magpapakasibali ka tunanan ako raban terima na ko makakin ayaw man na maana niya na dito ibala sa ibala sa kawalaw ta'ala tunanan na ikadua pa kumaraka na siya masusababaw na ayam mana pa kaumara kana so masuk sababaw na siya patangan yan na sa Quran inupitiru nabi atina ikra'ul Quran fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah syafi'an li ashabi bati an yutubu nabi sa Quran mata na sa Quran na pakatani mo masyano na mori na siya paatan yan sa mga tao abulay ko Quran
Nah, kenapa ba ayaw buah bulay ko Quran sa mga ulama iyo? Kenapa ayaw buah bulay ko Quran sa mga hafid? Kenapa ayaw buah bulay ko Quran sa mga tao, mga qari, ang mga champion ni kabatia, kaso tao apong batia ko Quran, na dito itaw apong pamana bulay ko Quran. Ayaw pa kayo siya mga alim. Bukod mo diya sa Quran, hindi ako pakabatia. Na pitero na bila di mo kailangan ako Quran, ako batangin, na pwede ka batia, na mimulya simbag wallah. Hindi ka pakabatia, na nakatangan na, tatanungin nga sa batangin. Nadaman na lang ko din nga. Wala ka, I don't know. Biyak ako kasama na, sikwan lang sana. Di man nagkapa kayo, ba di ka pakabatan na, di nga di pamatsangan. Aso masya nga mabu siya hafi na, ay baka na miyan siya kwan lang sana. Kaya mabuhat, tabi na katanong mga dato, madakalap kasi mga dali magbang. Tabi na katanong mga dato, makasangibu, nagkipya makamiliw. Na madakalap kasi mata, makapagbang, lapya di naman nga taon, so kumbat yang urano bang na tumitinig ka pa na kumay ka. Ano mga di, titinagan yan. Di makapasal magbang, di nga katay sumbat yang ubang, naawakaw. Ba di nga tatumitin ko, na di nga di man namutubod. Bueno, papakaragin siya Islam. Na, madatanong ko sirat, ha? Madatanong ko sirat. Madatanong ko sirat na ayaman agad tuwalin ang tanong na yawmal ba'th. Na di na suka pagbiyagar katanuan ng tala sa alungan na mauri. Ada na tugon na biya bakat taling umas sa alungan na mauri. At makabuat ko mga kubairan. Laysa lahum badanun wala yadani wala rijlani. Ada na mga tao pagbiyagar ng tala sa alungan na mauri yawmal ba'th. Si sangot yawmal ba'th ay makna niya na kapag biyagar ka wallah apo makukuba na adna tugon na biya bakat tinigada alimayran na dapat na badaliran na dapat na malairan. Oy, aya makna niya nada ambala alimayran nada penambala airan nada penawasiran sasapu tula lawasiran tapi makatinig siya na anta kuno to mga tatugo nabi natina alladina ya'zununa ziranuhum na dito sa mga tao ang mga ramuden mga ringa sa sasiringan yan basta tawa ringa sa sasiringan yan reringasan yan so soringan yan maka ito yung sasiringan yan na pagkatindig sa alungan na mauri tugon nabi pagkapuno ko mga kuberan ada ang bala alimeran ada penambala airan ada penambala emanan yan ada penambala lawasiran itulah pa ni kadua pagkatindig sa alungan na mauri na pada pernah tugon nabi pagkatindig sa alungan na mauri na so lawasiran na kikardak kikabubuwa aku kipapanggan dia lawasiran na petuga kami adu na dia pernah lawasiran na mipelang na antang ko mga tao tugon nabi na alladina aqul walidayhi na dito sa mga tao ang mga rarangit nga palukulog siya katotosan mo sa mga rarangit nga palukulog sa alungan na mori kasi man sa alungan na mori na ayak apagatin kita na kasigurubong dataro mga tao pa makasurga mga barasang mga na sa grupo lang na barasang mga sisibay lang na padidikat na sisibay lang na pasasadakan na sisibay pamanga datarin lang na pasisiminan na sisibay langaw na ayaw makna niya na mga lagagaw na isisibay na datar mabupo mga narakan isisibay sila na wapa isasibay sa mga tagkaw sasibay sa mga tulisan sasibay sa mga sosyal lautali matauron sumabuso mga talian na sasibay kapag nagkikatoto sa mga taran ni Mudul isisibay sila sa alungan na mauri baka sisibayan Allahu Akbar na dito sa mga wawarawilok na bakatindag isiran ko mga kuberan tugon nabi isisibay siran na ayaw ko na masuswairan na kipapangga na lawasiran na kikabubuan lawasiran dito sa mga tao mga warawilok kamalakulok niya pag-usi ka gini mo isa abang to tanong na iman to na tabi-tabir api dia mo to dia mo kapapakatalo ka sa ina ama kulay na ibot ka dito ka mapamasapira so akiso tawararot niya siya mayan so tawararot niya si ina yan padalaman tinga suwan ng tala umano-mani nga pa na di nga kinaniga pipi kabuto pa nakapapakatalo ka ina kulay ama kulay kata so sa kanun na uli kay abubay ka na sinayla natama naman to miya ka 20 agwalo laguna da kami makatalo ama na miya ka labi 10 agwalo laguna da kami makataloy na da kami makataloy na oy na inako da pa na mawapaswin na ka nagira miya ka sala ka na kami ka la igira ko na mi ina kulay na miya ka sala pimutan na ko niyan tigira ka na ba si ito na nga mi ina kadit mata wala sobra sa miyaw luwa puswakan tiga ka na daw ina panganinta ko wala mabubadaw mura ka malanduwa mura ka panganinta tiga kan ko wala na malanduwa mura ka na ando din kada kami na matang wala kami din nakapagpakatalo ka siya na kulay niya tama miya kalabi siya mula kung namakay na manatiluan na kayo sa ina kanabangay na nga makwadi man at tingin na kulay nadining lang niya nakalabi subas siya na ka tinantay na ka
Ya dia ko di training. Matang mandiram ya ko ani. Na ay panari barang tu nakasya makagusina ka na pagpakagiro ka daw makulay inakulay. Dia sopito pika ka sa Saudi Arabia. Sisa dia nga magana ni kabaling. Sisa dia mo ta mga worker sa Clock Tower. At tinimo mitimo so mga abruda mga malagiswa na karuman yan na mga mama. Aguswa amanan na mga ngudol. Na di pito pika ngira na dia amanan na kapalolos. Tiga kana kanwa kay na ubibiyag so mga inaiyo. Ubibiyag so mga amayo. Na uban yung sila no nakipupuk alipati makawisi amanan na nagaswiran. Mantu na madakala tabi ayaw po pagpugulungan ng ama na abro na sibusin ano man na sibusuwatayan na diyan kaya ina na diyan kaya ama na mainam na nakapagulungan niya na kaw na ama nakapagulungin kaw na ino kami kapagulungan na ino kami kakwa sa mapya na ka ini sabab po na utala kaya ina akagu siya maka kaudo siya maka na udo siya nakasabab po na utala na baka kakwa mapya ayaw po na rin ba mga sukat na kisya na kamakulay na kulay hindi na ka anamang anagitidayo na inakulay na masago niyo Allah, nanti aku tak apa sangat ni mantap ya besok apa mengenai nak kelipatan. Kelipatan suki pepe mengenai kau mengadoksa. Ayah pikir dia kena Sufyan at-Tauri, nak sotawa ayah mui pepe mengenai nian. Nanti dia kena mana yang kau tahu tak lah. Nak cuba nak doksa nak dia kelipatan nian. Nanti pun memakan kedua Allah tak lah dia kau tapangan yang kau tak tahu. Dapat kau di mata ibu ya Allah, fa'ala bakum ya Allah. Dah malah jangan disimre. Ya Allah palit pasir aku ya Allah. Ya Allah fa suat tangan apa mau kau mapi. Nanti dah bakum ya Allah ni lengan sini usia mah. Allah nasina kau ya makana melagi duma marata sa anta ka mapia kana aku pikir usina kau siya makadaw niya ko ka mapia panganita ni walang hewa ta kana mako mapia kaya ka tudo sa mapia ka pia dili ka be na kau siya makaw ka muli makadata sakata wa mama amia miya ka pia ka palok so kata magana nga orasan di sila ni tiba yung agusi ina yan sisa darapaw tuwa sila matatagurun na ayaka pipi ini yang kewata ina yan na makamasi yung utawate na manguda na pigo niya siya na napakamangalen niya napanalden yan napakakaniyan na mapakakaniyan na PPP niya masina yan na kagya kung miya kapera ulan na miya taling umaso hajj tige na ina tinawata ko no kanan tige na iman to na din kapaguda sa karaka tinay no na tige na hajj man to na bago makapunay haji Naso yung kaya nagaw ni ina po ni Haji ang utawata yan, na miya tatakad na luwiyan. Nakakapatan yan sa limas wata yan. Tinawatakan, tina hinukan na nina. Tinabadi ke ako la diyang kotwa isa hajj na ayang kakapanay Haji. Tingin na ina ino to. Na tingin na di ko nga pa siya pagawi kada taro kasi sipatan na kanaginaw ka na di ko mapipiya. O tingin no away ako nga na pamakamati ako tingin na anta tingin ni punang witrakan na anta tingin ni malabong ngarakan na antay kapanakan na antay silbi ang ngarakan na pumagagaw na ako na may tumala ayama na binatang na kinakulan o kung nag-episi inwate na mga limay na tingin na bukay ako ngayon na kaso dia karakadi ka piye-piyai na gusto ka simba akan nakawalaw ta'ala na ayama na niyan nanda tara din na bukay ako nga tingin na tumiya likod din siya kayo ito na panggilaw siya na Aida wata'akan betul ya kau kau mana pernah kita mana ina yan Aida wata'akan oke kula kana diga pasi kay mantu na dia kita makan lagi na mitu rarakan so sakitakan na taman sa kewatan si watayan na kagi na kudan yan maile kagi dilungan si watayan na ayaw buwan niya terwinayan na tinawatakan na kamurkaan ko kamu dia buwa kaya pakaginaw niya sa kamurkaan na kamu na tayo niya siya penguruk na ngota alok. Nah dia kaya awatan yang ngapun haji nada na miya usang masjid darangga. Misal dia punya sunat. Nah ini anu kasih miya sunat na ayam babu miya tabuna na di kitri na tegau. Nah si dia gabasa ngota masjid. Nah ane kadua pa itaw na miya ka palag giru na ngota tegau piu. Ayam miya umeran na ngaya piu rama pe kapalok sa inawan yan sila na di makarila. Adi sunat. Tinali ko pinu kakate so tegau. Nah wera na kay pamagagawa na na suntuka. Na pinggiraw din na bukaya ko niyo ng kamatan ko Allah kami nilingaw ako niyo tinadiga di panangin na kapamarakas kay ni na uwiran suwati sa sabala mata na uwiran putoli sa sabala lima na uwiran putoli sa sabala ay manatangila na uwiran panaputoli sa sabala ay tataman sa diyang kay arugay na minipigo niyan na di nagkakilala abong talian na uwiran panakipakati ko purwa kayo na diyan suruguyin apong uro ko din na pangiraw sumadang kalatawa inayaniw adiyang kaya amama amya managaw kakaya sumusuburaan so siwa ina kalalanungan na ayaw buwa miya tiro na tingin na daw kung aning korokano mga pagariya
dinio pepekalang kapasang kaya amada kalatau uba na piya managkawa karakanu kakamurakana kwallana kamurakana kurang niyo kada uba karakanu miya pamanagaw aya pakalang kapanyo sa ginawa niyo udah kaya amada kalatau nakataya sumanguda inawa niya sina na di makarila aya manapya kakira sa ginawa niya na inayan na iman to na dako pa na makumakusyungan na initanarakan wallah sobrang itarakan hinakan Owerang una kay anam ya kakilalaw na kagi ako makilala na milera na siya kito. Dati na daw di na nakisudi na nga to amang ulam ya kapi-api ka palukulok sa ibalitan mo. Kakiyang babaan tanong aki siya kaya kiyang babaan tanong sa kanyan. Nawerang una kay may baling na tinagari wita kung aki nakagagada ng sila kulay na di makipiya ginawakan. Na uti na uraw ta ka na ayaman na wiyawiya ginagkapakarilaan na wala kapang niya kurong salila. Na udiya karaw ta adidiyak na inaunad mo niya na kundan. Daw niyang nakipalalagoy na kakakalaban na walera tinagari kakakalaban tinalakay nga gari daw niyang una kay mailay siya ukon mailay o pati nanguta siya napakaigan adi siya karatal mo tinakoto siya nakarobar na adi siya karatal mo kamadusa niya daw niyang una kay palalagoy daw niyang tapat di abukian apapagarakan niya siya ay daw inaakan na bakarang-karang na matangay na kulay ay daw inako bakarang-karang na matangay na na oruna kay bakaray niya na mata niya nagkakilala mo swate na kada sa bala mata niya nadap na sa bala tangilan niyan nadap na sa bala liman niyan nadap na sa balay niyan na niya kaginawsuwi na naman anta kabis sa pagina dati na daw nasa kan swata aka ada aru-aru agyan na tangka niya na di ka makari nila apya kagirate na ginawang ka ay daw na kulay na rin iya kung kay na kulay kung nakita kapati swate na pagpagara ka niya na daw at kulay Adawat ako na rinilangkos sa kadan, nataman sa rusiran din kaya pantag yung bataam yamatay. Alaman ang otak, habis sa ading kotak kaplokrok, na ame kamaad ng kanan na yawmul baas, diyan ka na nakapunguyaga, ama nakakawiyag italo sa anong anamori, na isa na napakatintigo na diyan kota mga tao, ang mga ratay kaplokrok. Ada yang kota lawas siran, yang nga ng panang panalawas siran. So mga uri panuwala na diyan ka kapakamataw sa anong anamori, yawmul baas. Na di na sokyat tero ng Nabi agati mo sa mga tao sa aluan na mauri. Beli mo din walang tala sa mga tao sa aluan na mauri. Ada asinilas da at talumpan ada abangalan ada ayam makna niyan na soyaw o manisa na mabubulis ang utalungan na mauri. Na miyakagiraw sa Aisha ya Rasulullah wa kayfa nahnu ala dhalika yawmayn ya Rasulullah antanin niya suami mga bay ades kami mga bay nagkatala niya kami nantugo na biyaway Datar-datar sudah tu aku mengambil salungan na mauri. La yanduru ba'duhum ala ba'd. Kasangkot agawi. Nadikila yung maanisa sopa din sangkot alungan na mauri. Nadila ni mapungulo salungan na mauri. Yu'abdul mujrimuna yufatada min adab. Yawma'idin bibanihi wa sahibatihi wa akhi. Sa alungan na mauri sangkot ayaw malabas. Nasotaw, napulawin niya si Inayan, napulawin niya si Karumanyan, napulawin niya sa Pagarinyan, napulawin niya sa aman ng mga tunganin yan. Asal buwa makasulga na piyan lang na tunganin na miyulog na naka. Na anam yang gulaw-law sa dunia kung masaw no, asa katawa mo ba, dari waru-waru na watay na guprin ni mo watay kariniga, na kagi ako bangkit na ng kaya dunia, amira naranaw, mira garagat, na miyalawi ang koto ako besang utapuro apalaw. Na awi din yan sa watay kabakagiti. Nakagi ako makumasun sa diya nga o sa diya na inipuri sa watay nga bakagiti si kumasaw no nakagi ako makumig sa diya nga bakarangyan ligyan na inipuri sa watay nga bakagiti nakagi ako makumig sa diya nga banangyan na inipuri sa watay nakagi ako malapas sa igagagatan na kinuha niya sa watayan na ini di dalam yan na ayun dia po sa watayan na ayun lumito asal buto di matay na api amiyatay adi yung kutawatayan. Na diyan ka na namin gulaw na sa dunia o masono na mas ke sobrang pernah na mapungulo sa mga namori. O mani sana pengilubay sa mapi nagkapigil na sila ng usamayan. Ay daw ama, adawin ako lang. Ayaw buwan diya kanipa kasuraga. Nasasati man na mapi na kulay na ino ko na kasumiyong. Kamalaka na kanigagaw. Ama kulay na iman to labri ako masasati man na mapi. Na tinawat ako lang. Sibu sa dunia na pagkababela ka sa na diyan ka nagkabatan sa sati man na hasanat. Adiyan ka amalakan. Taamik ako na sa kanimya kanarakan na sa kanya kasurga. Diyo ti suwa no mga tao salungan na mori o manisa na pupulida. So balas sangkan walau dalas sama la abalas ayabu mala abulungaya napakalaan tanu sa paratiak wallah napakalaan tanu sa panaguntaman tanu sa diyan kay agama tanu agama Islam
Wah, sadar na dia kay amanan niya na ditaruh di kapanagun taman. Penganitan wakil ko Allah dia kay umang kanu makang babarat temo sanga amurtaka. Skano din na mga abay agus kanu sa mga dato. Penganin ko Allah ate mo temo nganu daw tala ko surga naon. Amin ani waginaw ni tapakatanungan niyo parangarangan ano. Amin. Wah, sama pada korun mabu. Meron sa katay mini itu. Wah, balas sangkan wallah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.